Kinakailangan ba na gumalaw ang ating dila sa tuwing tayo ay nagbabasa ng Quran o sa tuwing pag-alala sa Allah subhanahu wa ta'ala? Ang zikir o pag-alala sa Allah subhanahu wa ta'ala ay nabibilang sa pinakadakilang pagsamba ng isang Muslim. At bukod dito na isasagawa ito sa pamamagitan ng pagsambit ng dila, ito rin ay dapat isagawa ng may mataimtim na puso at sumasambang katawan. Ang pag-alala na isinasa puso ay pagnilay-nilay sa mga tanda na ibinigay ng Allah subhanahu wa ta'ala na may kasama pagkatakot, pagmamahal at pagtitiwala at iba pa na nararamdaman ng ating puso. Ang pag-alala naman gamit ang ating dila ay ang pagbikas ng lahat ng mga salita na minamahal ng Allah upang mapalapit sa Kanya. At ang pinakamataas sa mga salitang ito ay ang pagsambit ng La ilaha illallah, walang Diyos na karapat dapat sambahin maliban sa Allah. Ang pag-alala naman sa Allah subhanahu wa ta'ala gamit ang ating katawan, ito ay ang pagsasagawa ng lahat ng gawain o pagsamba upang mapalapit sa Allah katulad ng salah, pagpapatirapa, pagpapagod para sa landas ng Allah subhanahu wa ta'ala at kawang gawa at marami pang iba. Lahat ng ito ay nabibilang sa pag-alala kay Allah. Kaya ang pag-alala sa Allah subhanahu wa ta'ala katulad ng pagbabasa ng Quran, pagsambit ng tasbih, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, mga panalangin na binabanggit tuwing umaga, gabi, sa pagtulog, pagpasok ng palikuran at iba pa ay dapat binibigkas sa ating gumagalaw na dila at hindi ito matatawag na tunay na pag-alala kapag ito ay hindi binibigkas ng ating dila. Si Imam Malik Rahimullah ay tinanong tungkol sa taong nagbabasa sa dasal at walang nakakarinig sa kanya kahit ang kanyang sarili. Sinabi ni Imam Malik Rahimullah, hindi ito matatawag na pagbabasa dahil ang pagbabasa ay kung saan ang dila ay gumagalaw. At tinanong si Sheikh Ibn Uthaymin rahimahullah, kinakailangan ba na bigkasin sa dila ang pagbabasa ng Quran sa loob ng sala o sapat na ito ay nasa puso lamang? Ang sagot ni Sheikh Ibn Uthaymin rahimahullah, hindi makukuha ang kantimpala sa sala ng tao na nagbabasa lamang sa kanyang puso. Ganoon din sa mga athkar o pag-alala sa Allah. Nararapat na gumalaw ang dila at mga labi sa ng ito ay mga salita at ang pagpigkas ng salita ay hindi mabubuo kundi sa paggalaw ng dila at mga labi.